to my YouTube channel, Filipino and Turkish Vlog. Today is May 13, 2021, and for today's vlog is only Tagalog. So, I have to speak in Tagalog because I'm going to answer all of your questions from my YouTube comment section. So, yeah, finally naharap ko na guys, nasagutin yung mga katanungan nyo. To be honest, I really want to answer your question immediately, but I think it's really good to make a video so I can explain to you guys yung mga dapat nyong gawin. So, without further ado, let's start. Alright guys, let's start for the first question. So, I have my phone. Wow. Dati guys, ang ginagamit kong pang video ko yung aking cellphone ko. So, ngayon, nakaangat-angat na tayo sa buhay kaya meron na tayong professional camera. So, yeah! Alright. Let's start from Miss Miles Asian, ang pangalan niya, guys. So, ang tanong niya is, magandang araw po. Sana masagot mo po ito kung mapupunta ako sa Turkey galing Pinas as a tourist at mag-a-apply doon ng work. Kailangan pa bang umuwi ulit ng Pilipinas? So, for you, Miss Miles, I think kung nasa Turkey, kung ikay nasa Pilipinas and then pupunta ka ng Turkey para sa tourist visa and then mag-work ka doon and then ang tanong mo is kailangan mo pa bang bumalik ng Pilipinas para makapagtrabaho ka sa Turkey. I think hindi mo na kailangan mag-exit ulit ng Turkey or bumalik sa Pilipinas. Ito yung tip ko sa'yo, if nasa Turkey ka na, the next day or kung hindi mo kaya the next day, kung kailan ka free, pwede kang maglakad or pwede kang mag-apply ng resident permit sa Turkey. Yung resident permit na yun is valid for 1 year. So, ino-offer yun sa mga student, sa mga nagtutour, sa mga tourist na pumunta sa Turkey para if ever nababalik sila ulit sa Turkey in 1 year, so hindi na nila kailangan mag-apply lagi ng visa. So, yun yung tip ko sa'yo kasi yun yung kadalasang mga ginagawa ng mga pumunta sa Turkey. Nag-apply sila ng resident card or resident permit sa Turkey. So, hindi ko alam kung ano status mo. Status mo kung pupunta ka ba doon dahil may kakilala ka or pupunta ka doon kasi may fiancé ka or may boyfriend ka. So, yun lang po yung tip ko sa'yo. So, yan. Alright guys, so next question tayo is, question number 2 is from Janie Jess Firems. So, as ko lang, loads my, nakakilala akong taga-Turkey. Almost 1 month na kami nag-chats. Yes, hindi siya bastos. Pinapapunta ako sa bansa nila at siya naman ang gagastos. Siya naman ang magbabayad lahat ng expenses. Anong kaibigan ang kaibigan sa ano yun? Kaanong kaibigan sa Solder Turkish? Ano? Hindi ko maintindihan yun. Hindi ko gets yung tanong mo, Miss Jane Jess, but okay, let's find another question. Kasi hindi ko siya maintindihan. So, wala naman dung tanong. Parang sinishare niya lang na may nakilala siyang Turkish at may kachat siya. So, siya naman yung gagastos dun sa expenses daw niya kapag pumunta siya. Sorry, that's good for you. But I think but I think this is not a question or I don't know. So, let's try another question. Okay, from Elena Sorinio. May boyfriend akong Turkey. Ako sa Turkey. May boyfriend akong Turkish. Pinaasikaso ng paper ko dito sa Pinas. Siya bahala sa ticket ko at visa. Tapos, pakasal kami sa Turkey. Ano pong need? Ano pong need? So, siguro yung tinatanong niya is ano yung mga requirements na kailangan niya if magpakasal sila ng kanyang boyfriend na Turkish. So, ano yung mga requirements na kailangan mo dalahin sa Turkey kapag pumunta ka ng Turkey? Dalawa lang na importante kailangan mo, aside sa passport mo, is Sinumar and singleness. Sinumar mo at saka yung NSO mo na naka-red ribbon. So, yan. Next question is from Clavens Gamer. Paano mag-apply dyan? Anong agency dito sa Pinas? So, I think this time, guys, hindi ko kayo mabibigyan ng tamang sagot dito kasi during COVID is very difficult to go abroad or to apply work. So,
I'm sorry sa iyong question. So, next question tayo. From Tiny Quits Vlog. Kabayan, sa kasalukuyan, Turkish po akong boyfriend ko. Nakilala ko siya sa dating site last December, tas na-meet ko siya February. Naging BF kami March, pero kahapon medyo di kami nagkakaintindihan. Tinetext siya kagabi like this: if you worried about future, better to separate way now. Shock ako. So, ano yung question dun? Okay. This is not a question, guys. So, let's find another question. So, from Shasha Mirante. Madam, good day po. Nakita ko po yung vlog mo about sending money from bank to bank po. Bank to bank po. So, would it be possible kung yung friend ko po magpapadala ng money, like, what is he going to do? Kasi, working sa Pinas with BDO salary account sa sahod ko, is it possible that will send the through BDO Turkey to my BDO salary? Siguro, ano yun? So, yan. So, for you, Sasha Mirante, yung boyfriend mo masasend sa'yo ng pera from Turkey to Pinas, and you are working in BDO and you like to send from Turkey, from BDO Turkey to your BDO bank in Pinas. I don't know kung saan nakatira yung boyfriend mo, pero may mga sending money doon. Aside sa mga Western Union, may mga murang sending money. May mga murang fee, and ang pangalan nun is UPT. So, from UPT, you can ask them to send to your bank. So, ibibigay mo lang yung bank account mo, then yan. So, pwede na siya mag-send ng pera. Kung sa Istanbul naman siya nakatira, sis, pwede siya magpunta ng Beşiktaş, then punta ng UPT Beşiktaş, and then doon mayroon doong Pilipino. Pwede siya magtanong doon, then sabihin niya lang doon na magsasend siya ng pera, pero gusto niya sa bank makukuha. So, yun ga. Alright, so, let's go to the other question. Mga nagtatanong sa akin dito sa aking YouTube kung may Facebook daw ba ako. Actually guys, meron akong Facebook, pero Instagram yung lagi kong ginagamit, especially kung namimit ko lang dito sa aking Facebook. So, i-follow nyo ako sa aking Instagram, Ann Karakaya yung pangalan ko. Yan. So, from Eva Cruz, hello, good afternoon from Philippines. Do you have any idea, sis, about Turkish visa? Yung about sa special visa na i-invite ka ng boyfriend mo, Turkey. Salamat po. Wala akong alam dito sa invite na visa, kasi ang alam ko lang doon is tourist, tapos yung e-visa and Turkish visa. Kung ikaw is nakapunta ka ng US at mayroon kang visa sa US at mayroon ka ding nakapag-travel ka rin ng Europe, so that will be easy for you to apply the visa going to Turkey. Hindi mo na kailangan pumunta ng Turkish embassy. Mag-a-apply ka lang online. Pero kung hindi ka pa nakaka-travel dyan sa dalawang sinabi kong country, you should apply a tourist visa. At wala silang special visa na yung boyfriend mo invite ka para pumunta ng Turkey. Apply ka talaga ng tourist visa papunta sa Turkey. And kung may boyfriend ka, malaking tulong yun kasi mabibigyan kayo ng paper, na invitation paper, para mapadali yung process ng visa mo. Alright? So, question is from Darren Managat. Sis, may idea ka po ba visit visa? I will be in Sweden soon, so I'm plan to travel in Turkey. Need po ba ng visa? Kung nasa Sweden ka na, sis, so for Filipino passport, kailangan pa rin natin mag-apply ng visa papuntang Turkey kahit nasa Europe ka na or US ka pa, kailangan pa rin natin mag-apply ng visa. Kaya nga lang, mapapadali lang yung pag-a-apply mo kasi pwede ka mag-apply ng through online without going to embassy. So, yun is electronic e-visa. So, yes. I-search mo na lang yan, sis, sa internet. And, ipapalo mo lang yung step kung paano ka ipapalo mo lang yung step na yon para makapag-apply ka ng e-visa nila. So, makapunta ka ng Turkey. Alright, next question tayo is from
Suraida. First ko po makakomment, sana po mapansin mo ako. May boyfriend akong Turkish flight attendant siya sa Turkey, Turkish airline. Dito po ako sa Oman. Gusto po niya magpadala ng engagement sa akin. So, ask ko lang kung mababait ba sila. So, meron siyang Turkish na boyfriend. And tinatanungan niya kung mabait pa yung mga Turkish. Alam nyo guys, ang Turkish, hindi ko masasagot yan kung mabait ba yung isang tao. Kasi katulad nating mga Pilipino, kahit ano pang lahi yan, depende po yan sa tao. Depende yan sa depende po yan sa tao at depende yan sa kinamulatan ng pamilya. Ang masasabi ko lang, ang Turkish is Muslim sila, pero yun nga, modern Muslim na sila kung matatawag. Kumbaga, kung ikukumpara mo sa mga Egyptian, Arabo, mas okay ang Turkish. Mas okay yung Turkish Muslim kasi modern sila ng Europe. So, kasi yung Turkey is part ng Europe. So, para sa akin, hindi ganun kahigpit, hindi ganun karaming sistema. So, for me, kung papipiliin ako kung Arab, Muslim, or Turkish. Kasi guys, mababait ang mga Turkish para sa akin. Yeah. Okay. So, this is the last question from Marisol Vasquez. Bumalik ka pa ba ng Cyprus o naghanap ka ng work dyan sa Turkey? Sis Maricel, nung pumunta ako ng Turkey, hindi pa ako nag-work sa Turkey. Hindi ako nakapagtrabaho sa Turkey. Kasi, yung napangasawa ko, yung asawa ko is taga-Turkey. And then, hindi niya ako inalaw na magtrabaho. And wala rin trabaho para sa akin. Kasi, ang trabaho lang sa Turkey is, kung hindi massage therapy, or sa hotel, or nanny. Pero kadalasan nanny yung mga trabaho doon ng mga Pilipina. Kasi malaki yung sweldo ng mga nanny. Kumpara sa hotel. So, ang massage therapy, reject ako doon kasi hindi ako pwede dahil may asawa ako na Turkish. And para sa mga Turkish is hindi yun professional job, sabi nila. So, okay, hindi ako pwede ng massage therapy. And then, sa hotel naman, na-experience ko na mag-hotel for long time ago. And sa hotel naman, lagi akong nag-hotel, lagi akong nagtatrabaho sa hotel. And parang, I got bored working in the hotel. At saka sobrang hirap magtrabaho sa hotel, guys. Napakadaming dapat mabilis yung kilos mo. And, yan, nagsawa na ako sa hotel. So, ayoko na bumalik. And, yung likod ko parang nakukuba na ako kakalinis sa hotel. So, kaya nag-give up na ako ng hotel. And then, sa pagnanani naman, hindi ako pwedeng magnani kasi nga, ang nani sa Turkey is full-time and madalang lang yung mga nag-i-stay out. So, hindi pa ako nagtrabaho sa Turkey. So, ang ginawa ko is para may income ako kahit papano. Ayoko kasi yung umaasa ako sa asawa ko. So, ang ginawa ko is nag-online sell ako ng mga damit, pre-love or mga new. And then, mayroon akong mga seller. So, yun yung ginawa ko. And then, nag-remittance din ako. Kaya, mayroon akong maliit na income lang. Sobrang liit na income lang. Pero, I'm happy doing selling online. So, yeah. Yun yung sagot ko sa'yo, Miss Maricel Vasquez. Tatapusin ko na tong aking video kasi yung mga ibang question naman is paulit-ulit lang. Sabi naman ng iba is magpa-private daw sila ng message sa akin sa Instagram. Kaya lang, sa IG guys, hindi ko alam kung anong ginawa ko sa IG. Hindi ako nakaka-receive ng message. Ang nare-receive ko lang, yung mga pinalo ko lang. And, hindi ko alam guys kung bakit hindi ko nare-receive yung mga message sa IG ko. So, kung gusto nyo mag-message sa akin, meron akong page. Meron akong page sa Facebook. Karakaya din. I-follow nyo lang ako sa aking Facebook page. And then, tatry ko kayong sagutin yung mga gustong magpa-private question dyan. So, yan guys. So, tatapusin ko na yung video and salamat sa inyong mga subscriber dyan at mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel. Please subscribe to my channel and give me like and comment down below kung may mga suggestion kayo, mga gusto nyong paggawa sa akin o yung may mga katanungan kayo.
Yeah. So, kung may mga gusto kayong ipagawa sa akin o may mga suggestion kayo, welcome kayo para mag-comment sa aking mga comment section dyan. And thank you so much guys for always watching my vlog. Bye! See you!